nag-iisa. Lahat kanya-kanya, ngunit di man nagsasama. kaya pang magkaisa. Isa sa pag-iingat, Isa sa ating dasal, laging nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. The test we face is for us to prove that we can heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. sa pari mo'y nag-iisa. But when we heal as one. Isa sa pag-iingat, isa sa ating dasal, Lahing nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. Test we face is for us to prove